Anong dinner mo? Kung wala ka pa rin maisip na lulutuin ngayong araw, ay try mo na rin yung ganitong luto sa chicken breast. nako hindi mo na kailangan kumain pa sa labas kapag ganitong niluto mo. Huwag lang kalimutang magsaing ng marami at siguradong mapaparami ang kain. Meron ako ditong boneless chicken breast. Hiwain ko lamang ito ng pahaba at ganito kalalaki. Sa bowl, titimplahan ko lamang ito ng milk, ketchup, garlic powder, onion powder, pepper cayenne powder, and paprika. Maglalagay rin ako ng isang itlog. Ayan, kapag nalagay na natin lahat ng ingredients, ay massage lang natin yung ating chicken ng may halong pagmamahal. At ayan, kapag nag na yung lahat ng ingredients, ay set aside muna natin ito. Marinate muna natin yung ating chicken breast ng at least 30 minutes, up to 1 hour. Mas maganda, mas matagal, para mas kapit na kapit yung lasa ng marination doon sa ating chicken breast. Sa bowl, naglagay lang ako ng flour, cornstarch, pepper, salt, onion powder, garlic powder, cayenne, and paprika. At ayan, kapag nailagay ko na lahat, imimix ko lamang ito ng mabuti para mag-combine lahat ng mga ingredients na inilagay natin. Ito yung gagamitin kong pang-coat sa ating chicken breast. Fast forward na marinate na natin yung ating chicken, nagpainit na ako ng mantika sa ating pan at kapag mainit na ito, pwede na natin ilagay yung ating na-coat na chicken breast. At dahil madali lang maluto ang chicken breast, ay lulutuin ko lamang ito sa katamtamang apoy at ayan, kapag golden brown na, pwede na natin itong hanguin, then set aside. Lutuin naman natin yung next batch ng ating na-coat na chicken breast. Madami-dami nga rin yung na-coat ko na chicken breast, kaya naman umabot ako ng hanggang third batch. At ayan, kapag naluto ko na lahat ng chicken breast, ay gagawa naman tayo ng sauce. Sa bowl, naglagay lamang ako ng honey, ketchup, hot sauce, and brown sugar. Kung mahilig kayo sa maanghang, dagdagan nyo na lang po yung hot sauce. I-adjust nyo na lang po, depende sa panlasa nyo. Haluin lamang natin ito ng mabuti hanggang sa mag-melt yung sugar at mag-combine lahat ng mga nilagay nating ingredients. At ayan, ready na yung ating sauce. Pwede na natin itong ipahid sa ating chicken breast na naluto kanina. Continue lang sa paglalagay ng sauce na parang kang nagbabarbecue. Just make sure na makote ng sauce yung ating chicken. kapag okay na, balikta rin naman natin para yung kabilang side naman yung mapahira natin ng sauce. At ayun tapos na, napahira na natin yung ating chicken. Set aside muna natin ito. Sa bowl, pagsamahin lang natin yung mayonnaise, all-purpose cream, pepper, onion, garlic, at para sa karagdagang linamnam at lasa ng ating gagawing sausawan para sa ating chicken, nag-add din ako ng liquid seasoning. Shoutout po kay Ma'am Mariam Sanchez Abdullah from Malaysia, Florentino Di Apolet Jr. from San Pedro, Laguna, Norna Basco from Cavite, Ruayna Sadiman from Bacoar, Cavite, and Ma'am Leilani Tolentino from Ilagan City. Maraming salamat po sa panonood ng aming mga videos. At kung umabot kayo sa part na to at nagustuhan niyo po ang aming video, ay paki-comment naman po kung taga saan kayo para naman mapasalamatan po namin kayo sa aming mga susunod na video. Yun lamang po. Maraming salamat. Enjoy. Hay, ang sarap. Sakto lang yung anghang tapos yung ginawa nating sauce, nag-complement sa chicken. Perfect.